Magandang umaga mga bata! Sa araw na ito, ang ating asignatura ay ESP o Edukasyon sa Pagpapakatao. Ang ating pag-aaralan ay ang kahalagahan ng mga kaugaliang Pilipino. Meron na ba kayong mga kaugaliang Pilipino na uh, nangyari sa inyo o nagawa ninyo kasama yung pamilya o kayo, kasama yung ibang mga tao sa inyong paligid? Sige, tingnan natin ano, ano ba yung mga kaugali ang Pilipino po na iyon. Pero, unahin natin ang ating mga layunin. Una, malaman ang kahalagahan ng mga kaugaliang Pilipino. Bakit nga ba mahalaga yung kaugaliang Pilipino? Bakit nga ba? Ah uh, Meron ba itong importansya sa ating buhay? Ano ba yung naidudulot nito sa atin bilang mga Pilipino? Susunod, magpakita ng mga kaugali. Ang Pilipino na araw-araw ginagawa. Ito yung mga kaugali ang Pilipino. Bukod sa mga mababanggit ko, mayroon pa tayong mga kaugali ang Pilipino na pwede nating gawin. At pangatlo, maunawaan ang ibig sabihin ng mga kaugaliang ang Pilipino. Ang mga sumusunod ay pagpapahalaga sa mga kaugaliang nakagisnan na sa ating bansa. Una, pagkilala sa mga kaugaliang ito. Dapat daw po, kinikilala natin ang mga kaugaliang Pilipino. Hindi sasabihin natin na, ay, hindi, ayoko yan, hindi ko yan ginagawa. Di ba? Pero, bilang kaugaliang Pilipino, dapat, bilang mga Pilipino, niyayakap natin ang ating mga kaugalian, lalo na yung mga mabubuting kaugalian na mayroon tayo. Susunod po, pagmamalaki sa mga kaugaliang ito sa ibang lahi. Minsan kasi, yung kaugalian ng ibang lahi pa yung gusto nating inaadapt o gusto nating ginagawa natin. Pero yung kaugaliang Pilipino, hindi na natin nagagawa o nakakalimutan na natin. Susunod, patuloy na pagsunod. O, tulad ng sinabi ko po kanina, dapat patuloy nating ginagawa ito susunod pagbabahagi sa mga susunod na henerasyon. Tulad ng mga lolo, lola natin, nanay natin, tito, tita, ate, kuya, kung ano po yung mga tradisyon o mga kanilang mga kaugalian na ginagawa ng mga nakakaraan ay ipinapasa nila sa atin magpasa hanggang ngayon. At panghuli, pagbibigay galang sa mga ito. Diba? Ginagalang natin ang ating mga kaugalian. Yung kung ano yung ginagawa natin, ginagawa ng mga lolo at natin, ay ginagalang po natin sila. Mga kaugalian sa Pinas. Kilala ang mga Pilipino dahil sa magagandang katangian ng mga ito. Alamin ang iba't ibang kaugalian at tradisyon ng mga Pilipino. Narito ang kaugalian ng mga Pilipino na dapat mong malaman. Kuna po, meron tayong pagsalubong sa bagong taon. Di ba? Usually, ginagawa naman natin to o palagi naman natin itong ginagawa. Sinasalubong natin ang bagong taon. Naging kaugalian na sa Pilipinas ang masaya at maingay na pagsalubong sa pagpasok ng panibagong taon. Ginagawa ito tuwing bisperas ng unang araw ng taon, Disyembre 31. Umaga pa lamang ay abala na ang bawat pamilya sa paghahanda sa araw na ito. Karaniwan kasing walang pasok sa trabaho at sa paaralan kung kaya naman ang lahat ng miyembro ng pamilya ay nasa kanika nila tahanan. Paglikha ng ingay, masasaga ng pagkain sa hapagkainan na may kasamang mga bilog na putas, paglalagay ng barya sa bulsa at pagyayakapan ng buong pamilya ang ilan sa magagandang kaugalian sa pagsalubong sa bagong taon. Diba, ginagawa naman natin yung pagsalubong, kumakain tayo kasama ang ating mga pamilya at yung mga pagkain, may mga bilog na frutas, yan po yung mga kaug kaugalian natin bilang mga Pilipino. Ano pa? merong mga nagpapaputok, mga fireworks, meron ding mga nag-iingay. Yan, kaugali ang Pilipino pagsalubong sa bagong taon. Ikalawa po ay meron tayong tinatawag na Semana Santa. Okay, tingnan natin. Ano ba yung Semana Santa? Ano ba yung pag sinabing Semana Santa, ano ba yung naiisip natin? Okay? Ang panahon ng Semana Santa sa Pilipinas ay panahon ng pagninilay, paghingi ng tawad ng mga Kristiyano mula sa Panginoon. Isang linggong paggunita sa paghihirap at pagkamatay ng Diyos ang panahong ito. Sa araw ng linggo natatapos ang kaugalingang ito na tinatawag na Linggo ng pagkabuhay. So, sa Semana Santa, tandaan natin, isang linggo po nating pinagdiriwang ito o idinaraos bilang mga Pilipino. Bakit? Sa mula Monday hanggang Friday ay nagpupunta sa simbahan, sa mga katoliko, ay nagpapabasa dahil sa Semana Santa at pinabasa yung naging buhay at paghihirap ni Jesus o ng ating Panginoon. Meron pa kayo, kung nakakita na kayo, mga nagpipilitensya, yung pinapahirapan po yung sarili habang naglalakad, o kaya nagpapasa ng krus habang naglalakad. Yun po yung sinasabi nila na uh, sila ay mga deboto kapag ganong panahon. At sa araw nga po ng linggo, ay dun yung natatapos po ang ating pagdiriwang o ang kaugalian po natin na ito. Tinatawag po natin yun na linggo ng pagkabuhay. O dun kasi, dahil biyernes, dun pinaniniwalaan o kaugalian na namatay si Yesus at sa linggo, pagkatapos ng ikatlong araw, doon siya mabubuhay. So yan po ang ating Semana Santa. Lagi po natin tatandaan ito ay pagdiriwang na paghingi ng tawad ng mga kristyano mula sa Panginoon. Susunod ang ating Ramadan. Ramadan. Pamilyar ba sa atin yung salitang Ramadan? Ang Ramadan ay isang kaganapang pangrehilihiyon ng mga Pilipino Muslim na nagaganap tuwing ikasiyam ng buwan sa kalendaryong Islam kung saan naihayag ang Quran ito ang panahong pag-aayuno na iniiwasan ng pagkain at pag-inom ng tubig mula sa pagsikat ng araw hanggang sa pagsalubong nito. Ito pong Ramadan, tandaan natin, ito yung mga kapatid nating mga Muslim, sila po ang nagdiriwang ng Ramadan. Nananalangin sila at nag-aayuno sila para kay Allah. Susunod naman ang araw ng mga patay. Ang araw ng mga patay sa Pilipinas ay ginugunita sa tuwing sasapit ng Nobyembre 1 at Nobyembre 2. Kung totoo sinang Nobyembre 1 ay araw ng mga santo, All Saints Day. At ang Nobyembre 2 ay ang araw ng mga patay o ang All Souls Day. Dahil sa nakagawian na sa unang araw, alalahanin ang mga yumaang mahal sa buhay dagsa ang mga Pilipino sa mga sementeryo sa unang araw pa lamang. Nagtitirik ng kandila at nag-aalay nag ng mga bulaklak sa puntod ng mga yumao at sinasabayan ito ng dasal habang sama-sama ang pamilya. O, oh, tradisyon nyo din po ba yan? Ginagawa po ba yan ang pamilya ninyo? Yung kaugalian natin na to, pag-araw ng mga patay, sama-sama yung bawat pamilya at inaalala ang mga Uh, mahal sa buhay na yumao na. Nagdadala ng bulaklak, nagtitirik ng kandila sa mga puntol. Yan po yung araw ng mga patay. Ginagawa po natin to ng November 1. Bakit? Kasi magkasunod po yan. Ang una talaga, tandaan natin, ang November 1 ay All Saints Day at ang November 2 ay All Souls Day. Pero, yung pagdiriwang natin, ginagawa na natin, sinasabay na natin sa All Saints Day. Okay. So, yan po ang araw ng mga patay. Panghuli naman, meron tayo Pasko sa Pinas. Siyempre, ito yung pinakamasaya na pagdiriwang sa ating bansa. Ang pagdiriwang ng Pasko sa ating bansa ay ang pinakamasayang panahon sa bansa. Ito ay paggunita sa kapanganakan ng Diyos. Pinagdiriwang ito tuwing Desyembre 25. Ngunit pagpasok pa lamang ng buwan ng Desyembre o mas maaga pa sa buwan na ito, nagsisimula ng maramdaman ang okasyon. Sabi nga, pagpasok pa lang ng bare months, simula September, yan, nakikita na natin yung mga nagbebenta ng mga decorations, nagkakabit ng mga Christmas lights. Ang bawat bahay ay nagpapalamuti ng mga makukulay na ilaw, dekorasyon na pamasko tulad ni Santa Claus, snowman, Christmas tree at marami pang iba ang nagpapasaya sa panahon na ito. Ito yung pinakamasaya, bakit mas lalong umuuwi yung mga mahal natin sa buhay, nagre-reunion tayo, lalo na po nung walang pandemic di ba? Pwede tayong uh, magpunta sa kahit saan, pwede tayong magbiyahe kahit saan. Pero dahil nagkaroon po tayo ng COVID, medyo na limitihan tayo. Pero hindi pa rin napigilan ang pagdiriwang natin ng Pasko sa ating bansa. Yan po yung mga kaugaliang Pilipino. Ano nga ba 'yung kahalagaan ng mga ito bukod po sa mga nabanggit may mga kaugalian pa rin tayong mga Pilipino tulad ng pagbabayanihan, pagsasabi ng po at opo, pagmamano sa mga nakakatanda at iba pa. Bakit nga ba mahalaga 'to? Mahalaga po na um, makita natin ang importansya ng kaugaliang Pilipino para maipasa natin 'to sa ibang henerasyon at maging proud tayo bilang mga Pilipino at dahil sa mga tradisyon na to mas nabubuklod po ang mga pamilya 'di ba laging kapag may okasyon nagsasama-sama yung mga pamilya pag may okasyon nagbibigayan nagpapatawaran at nagmamahalan bilang mga Pilipino yakapin po natin ang mga tradisyon na mayroon tayo yun lamang po sa araw na ito at gawin po natin ang ating mga activity, ang ating mga module. Mag-send po tayo ng uh, attendance natin kay teacher. Mag-send po ng picture habang gumagawa ng mga activities. Yan po. Salamat!